Mga katoy, ito na namimiss ng iyong lingkod mga katoy. Roadchoy Fishing, itong kagandaan ng laot ng Laguna Lake. Siguro mga 6, quarter to 7. Wala, medyo maaga pa ngayon. Maaga pa yan. Ganda oh. Oo, mga quarter 7. Wow. So yun mga katoy, nag-iiyaw pa rin kami, di pa kami tapos. Yun, good morning mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Punta natin mga katoy si Kachoy Giron, si Talimpit sa sa Isla Casili, Barangay Isla Casili sa may Talim Island. Ma-experience natin yung pamamanti ng ayungin. Update na lang tayo pagdating doon sa sa spot mga katoy. 1 hour later. Ayun, dito na tayo mga katoy sa rest house ni Kachoy Giron. Yeah. Welcome! Si Rap. Oh. Sama si Rap. Yun mga katoy, mag-uumpisa na kami, magkakalat na kami ng pamante. Mag-aayungin hunting tayo. Yung kasama natin si Kachoy Mark. Pinakamasarap na na isda. So YouTube, baka naman dito hindi na talaga lumalaki to. Huli namin yung talagang pinakamasarap na isda dito sa Harap dyan sa Isla Talim. Ay, sabi. Ito yung 6 na banatan lang tong dala namin. Yung size ng pamante namin ay 12. So yun, umpisa na kami mga toy. Baka namin to. Ayun mga toy, nasa ibabaw lang yung pamante mga toy pag nag-aayungin tayo. Ang ayungin ibabaw lang. Yun, Wala siya sa lalim. nasa ibabaw lang. Yung mga toy, ito ikutan namin mga toy, itong fish cage na binabantayan ni Kachoy Giron. Yun. Doon na. Ayun. Kaya parot doon na. Kaya. Eh, dali mo doon, Rap. Dali. Yan sa gilid daw ng rap. Diyan ka, Rap. Di ka siya. Doon lang. Diyan natin. So yun mga toy, nakalat na namin. So siguro madaling araw namin sasamsamin to or bukas na. Pag nagising ng maaga mamaya mga toy, samsamin na namin to madaling araw. So pag napasarap bukas na ng mga 5:30 ulit. Oh yun mga toy, magluluto muna kami pang hapunan. Yun maraming salamat Kachoy sa Kachoy Giron. Welcome kayo dito, mga kachoy. Yun. Thank you. Ate, iniyaw na tilapia mga choy. At maliwanag na Sarap. Ayun mga kachoy, sarap nga choy, sinigang na tilapia tsaka ayungin. Matitikman natin yung tinali ni Kachoy Giron sa may poste na kangkong. Ayun mga kachoy, kain po. Ala, sus, di tayo makita. Ay, mga Kain po, kachoy. mga kachoy. Yan. Itimatim na natin. baka makano ka, baka basa ka sa baba. Isa na kayo mga kachoy, medyo madilim talaga, talagang hindi makita kami. Kain po. Saka ito yung natin ang cake. sinigang. Yun. Makaliskis sa bangati. Kain po. Sausawan. Yun. Yan mga katoy, ito na namimiss ng iyong lingkod mga katoy. Roadchoy Fishing, itong kagandaan ng laot ng Laguna Lake. Siguro mga 6, quarter to 7 na yan bro. Wala, medyo maaga pa ngayon. Maaga pa yan. Ganda oh. Oo, mga quarter 7. Wow. The next day. Good morning mga katoy. Kape po tayo mga katoy. Good morning. Magpapandaw na kami mga katoy. Morning. Yung kinalat natin kahapon, hindi kami nagising kanina mga katoy. Malamig. Grabe. Subukan nyo dito mga katoy. At magdala na rin kayo ng MP. Ay, gusto. Yun mga katoy, para yan na kami. Yun, kasama natin ulit si Kachoy Mark. Yun o. At si Kuya Rap. Yun. Ito ang lalagyan natin mga katoy ng mga ayungin. Ayan mga katoy. Ayun. Tatanggal na mga katoy yung unang banata. Yan, kachoy. Ang mata nito ay 12. 12. Yan. Mapupuno ba natin to, Kachoy Mark? Sana. Yun. Unang. Yun, dalawa. Tanggal niya, ganyan. Ay, pagtanggal niya. Ganyan kamay mo Oh. Oh, yun. Okay.
Yan ang ayungin. Ayun. Ito mga katoy yung ayungin mga katoy. So, YouTube, hindi po ito lumalaki na kaya pasensya na po sa mga manonood. Hindi Ayungin po ito, di na lumalaki. Maraming salamat po sa pag-uunawa. Thank you, thank you. Mahal ang Yun. kilo niyan. Amin. So yun mga katoy, yung mga similya ng ano daw, ibabalik namin, tilapia. Kapalik na rin yan. Ayun. Kasi sayang yan ang bibingwitin natin sa mga susunod na ano, vlog. Oh, So yan, ganyan talaga ang buhay dito sa, ano, sa Isla Talim. at ano. Kempungan. Ayun, yun. Yan, mayroon na naman mga katoy. Ayun, oh, meron na naman. Ay, tatlo. Aba, oh, yan pa, oh. Ah, marami-rami dito. Yun, oh. Yes, yo. Yan, maraming salamat nga pala sa ano, Talim PH family sa ano, pagsama ulit sa panibagong fishing adventures natin. Yun, yun, mayroon na naman mga katoy. Uy, mayroon na naman dito. So, Ayungin. maliliit lang yan mga katoy, pero ano, Oh, ang sarap talagang ito. Ang sarap. Malinamnam. Kaya mahal ang kilo. So, magkano yung ano, yung isang banata ano to? Ang isang bundle nito ay 1,300. Ang nagagawa sa ganun sa isang banatan, tatlo. Tatlo lang. Tatlo lang nagagawa dyan. Grabe pala yun. Ayun, dami mga katoy, oh. So, diretso linis na rin pala, no? Diretso, ano. Kailangan malinis. Ito, hindi pa sura to, ha. Mga water lily to. Sabihin natin mga subscriber eh, nagtatapon kayo ng basura sa lawa. So hindi po, ano, Water lily po. Water lily po yun. Yun. Kompleto ano, impo ah. Oo. Yan. Yan, nakasambanatan na tayo. Ito yung sambanatan. Ay, mababa din pala, ano. Yun, mayroong ano, inakay. Release. Ayos. Ayun mga katoy, oh. Ang dami na mga katoy. Yan ang masarap dyan mga katoy. Yun, oh. Ang dami pa sa ilalim. Yun, oh. Wow. Wow. Tama ito. Patay na. Yun, oh, Dalawa. magkaibigan to. Nagja-jogging, nahuli. Sinsya na po. Madayo pa naman yan dito. Ayun, oh. Buhay na buhay sila, no? Ang galing naman. Ang dami mga tayo. Oh. Ganyan lang talagang, kailangan lang talaga pala sipag ka lang na mag-arya, magkalat nito, ano? Kasi pag naka 5 kilo ka, edi 500 na rin yun. Ayos na. Oh, pang gasolina na din. So dito na, may pang ano ka pa, pang tamasa ka pa. Kaya, May pangrika. Pag may tiyaga ka, may nilaga. May pangrigado pa. Ayun, meron na naman. Oh. Yung mga katoy, tayo lang yung ano. Susunod, si Kachoy naman. Ako naman daw susunod. Si Kachoy naman ang susunod nito. Pag pinag-aaralan natin mga katoy yung ano. Kasi papatayo na yung palais daddy na yan. Kailan kayang panahon pa yun? Ang ayungin, sa ano lang, sa ibabaw lang. Sa ibabaw siya. Hindi yan naglalalim. Kasi naglalaro sila, no? Naglalaro sila. Yun, no? Dami. Wow! Ay, ano yung dun sa ilalim? May ring. May ring ano yan, palubog. Parang, tawagin namin, arguilya. Ito. So, parang sinker. Parang sinker siya. Wow. Bakal siya. Na, ano, Bakal. wire. Pampalubog. Pampalubog Para yan. unat yung ano niya pagkakaarya. Ang galing. O yun, no? Alahas siya. Talagang pang-ayungin talaga tong ano. 12 yung butas mga tayo. Maliit talaga pang-ayungin. May pangusatan. Ay, ang dami dito. Allah. Ang dami mga kanyang kapal. Oh. Grabe. Yan na. Pero itong ganito, nasusubukan nyo itong pinakang laot, no? Yung sunod-sunod. Sa laot, ganito lagi yan. Ganito style yan. Kita nyo kami minsan sa sa page ng Talim PH dahil lagi kami nagla-live doon pang-ayungin hunting. Sa FB page. FB page Talim PH, ayan. Ayun.
Subscribe nyo rin mga katoy yung channel nila kung di pa kayo nakakapag-subscribe. Channel ko, Talim Island PH. Ayan. Yun, subscribe nyo rin mga katoy. Subscribe na kayo mga kachoy. Hayaan nyo kasi na kahit may dalang ako mag-upload dahil marami tayong appointment kay Mayor. Wala tayong memory. Walang memory. Gagawa natin ng paraan. Oy. Pangalawang banata na mga katoy. Andyan na yung bandila. Yun mga katoy, nakarami na tayo. Okay, game. Go. Grabe mga kachoy. Nakadalawang banatan pa lang mga kachoy. Ito na mga kachoy, update natin. 2 kalahati pa lang. Sus, Ginoo, salamat Jesus sa biyaya ng lawa. Ganito lang talaga itong kalaki. Yun Ang po lang. halaga ito ay ginto Yun. sa amin. Grabe mga kachoy Pero may lalaki pa yung konti. Dami mga kachoy Ang galing mag-shoot Mga kachoy, mga similya, mga liit na ayun, dami ring papakawalan natin yan mga kachoy. Babalik natin sa kanilang mama. Baka hanapin pa sila. Similya ng tunay na tilapia. Original pa naman mga kachoy, ang dami mga kachoy, tapos na yung 2 banatan. Karami mga kachoy lipat kami dun sa pangatlong banatan. Ay, sa pangatlo natin Pangatlong banatan. Uy, may bangus. Yan kasi mga yan. Bagong karga nila, bago nagkakarga sila. Tapos lumalampas Malabas sila. Yan yung natatapon lang yan, yung mga yan. Walangoy. So di ka sa pool din pala sila sa Yok daw, si Baydo. Ang dami mga kachoy, grabe. So yun, itong mga similya kasi sobrang kapal kasi kaya hindi maiwasan na mahuli sila. Pero yung naman iba naman na nahuli natin similya ay pinamamahagi rin natin sa mga sa mga subscriber natin. Ayan. Wow, para palakihin nila. Kasi ang atin naman ay nahuli lang natin sila o hindi naman tayo nagbi-breed. Ay binibigay lang natin sa sa mga nangangailangan din. din. Wow, ganun ang talim Sabi nga niya, tulungan tayo. Ayan. Kami naman ay hindi naman kami nagbi-breed. Pero nung bumili kayo ng similya nun, magkano yung Ang similya ng tilapia ngayon, ang isang piraso ay 25 cents. tapos ngayon yung mga yan, kung may mag-request sa inyo ng libre na lang. Libre na. Wow. Kaya may marami na naipon na similya kaya pamahagi naman natin yung nahuli natin iba. So halimbawa kung mayroong mag-chat dyan, bibigyan nyo talaga sa Bigyan natin yan. yung mga ibabaw pala ng Fiskids, marami pala mga katoy, grabe. Dami talaga, kapal ang similya ngayon. Yung kaigot na. So yung mga katoy dito, kasi yung mga ibabaw niya, Ikot mga yan, Fiskids na yan mga katoy. Hanggang Dito, doon, marap sana. doon sa kabila na yun. Hindi, dyan. Dami, pag inaangat daw nila yan, marami talagang similya na tilapia na original. Hindi siya yung arroyo. Tunay. Ang kapal talaga mga katoy ng Update mo na harap. sus, napakakapal mga katoy ng Yan pa lang tayo sa pangatlong banatan mga katoy. Wait lang. Naipit. Ako. Wait a minute. Ayan, 3 banata na. Yun mga katoy, tapos na yung pangatlo. Dadako na tayo mga katoy sa pang-4 na dako. Ginagawa mo. Pang-4 na banatan. Parang parang Dora lang kaya. Samahan niyo kami. Tara, sa tayo. At dito na po ang ating huli mga katoy. Huwag nyo naman pong kalimutan na i-like and share mga katoy ang ating video. Ginagawa mo. At marami rin po makapanood na ibang tao. Anong ginagawa mo? Yun, similya.
Release. Ang daming similya mga katoy. Hindi lang namin sinasama sa video yung iba. Bale, binabalik namin. Yun o. Dandaan na ng rap. At marami ito tayong nahuhuli. Nasa ibabaw na tayo mga katoy ng fish kids. Kaya puro karamihan ano na. Similya. Yun o. Mga original na tilapia. So di naman siya mamamatay mga katoy. Kasi ano naman. Sakto lang din naman sa butas. Buhay siya. Ang dami. Yan o. Nag-edit si Kachay Giron mga katoy sa taas. Doon mga katoy, nakaapat na banatan na kami. Nakaligtaan pa. Oh, nakaligtaan pa isa. Sayang. Iyo. Sarap dyan tayo. So, go to 5 banatan. Ayos. So, yung mga nakaraang upload natin mga katoy, yung ano, pag-aalsa ng Skylab mga katoy, ano, yun ang inalsa namin. Yan. Yung mga di pa napanood yun mga katoy, visit naman yung upload natin na yun. Wala pang 5 pala tayo na. Tanggalin lang ni Kachoy Mark yung ano, tali. Yun mga katoy, ito na yung ano namin. Update tayo mga katoy. Oh, napakaraming ayungin mga katoy. Dito lang yan mga katoy sa Isla Talim. Sa may Laguna Lake. Yun, kasama natin si ano, si Kachoy Mark. Yun oh. Yun oh. Tsaka si Kuya Rap, ang masipag na taga-Saguan. Yun. Ang pinakamahal na isda sa Isla Talim. Ayungin. Magkano kilo bro? Ay, 100. 100. 100. Pero sa ano to, dito sa isla lang yun. Pero pag napunta dito sa Kabayanan, Oh, asa 150 na. 150 na. Grabe. 150, hindi lang 150, minsan 200 pa. 200 per kilo. Oo. Tapos yung medyo malalaki. Nasa 700. Nice. Yung mga 2 finger, ganun. Diyos ko po. So yun mga katoy, ganito ka-special to mga katoy. Mahirap Kita kasing nyo ulihin to mga bro. Oh. Sa isang banatan kasi mga katoy, siguro Rapid lang. makakaano ka lang, mga pinakamaganda na sa isang banatan, mga 20 pieces ano. Oo, mga ganun. Karamihan mga katoy, minsan 6, ganun. So kaya lang talaga maging masipag lang magkakalat dito. Tsaka season lang kasi. Season lang ito, oh, yun, season. isa pa yun, season kasi Oo, ito, mga katoy. hindi laging may ayungin. Oh, yun. Oh, bitra Sa pa. update lang mga tayo mga tayo sa presyo nito ngayong, kaya ito yung ano ngayon dito mga tayo. Kung gusto nyo makatikim ng ngayong, punta lang daw kayo dito kay Kachoy Giron. Ang dami na oh, mas marami oh. Marami dito kasi Oh, alam na tilapia. yung mga tayo nasa ilalim. Kaya paglaro sila. Oh, ang dami. Yun mga tayo, nasa ibabaw talaga sila, ang dami oh. Mas marami tong huli. So yun mga tayo, update tayo. Mayroon pa tayong isang banatan doon na ano, marami siyang huli. So ito na yung naano natin, ang dami. Maraming salamat mga tayo sa pagsama. Paano tayo? Yun, maraming salamat sa panonood. Yun. Thank you. Salamat sa suporta. Yan mga kachoy. Maraming salamat din kay Kachoy Mark sa pagsama at siyempre sa ano, kay Kuya Rap. 15% na lang yung battery natin mga tayo. Maraming salamat sa pagsama mga tayo. Thank you.